Good morning, Ate Prixie, Ate Tani. Good morning. Aga ng gising Ate Tani good morning dyan. Aga ng gising ni Ate Tani.
Good morning. Good morning. From Tanigawa official, may grab shot. Honey 129 official. Thank you, thank you. Maraming salamat sa pagbisita at paharang dyan. Meron ka ng jacket dyan, honey.
Makoy, good morning. Good morning dyan. Lagyan kita ng jacket. Ano? May jacket ka na, Makoy. Dami ng, dami mong manok ah. Dito may manok dito, mga ilan lang kasi, ano, pangsabong din yung iba niyan. Pag mga ano yung, ano yun? Mm, kaya dami niya no, yung nag-ano ka ng pang ano, pangsabong.
Ate Mitch. Thank you. Good morning sa iyo dyan, Ate Mitch.
Adobo Rider, good morning. Ate Kapit, good morning. Good morning dyan, Adobo Rider, Italia. Good morning sa iyo.
Neighbor, good morning.
Oy, Ati Ina, prinsesa ng deserto. Good morning. Magaling ka na. Ati Ina,
Mr. Dada, thank you sa yung patamsak dyan. Kape Idol. Ay, tapos na ako, ano, Mr. Dada. Ako'y kanina pa nagkape. Thank you sa inyo dyan. Okay. Okay dyan, Mr. Dada. Yan, naulan na naman kaagad dito. Maaga pa, umuulan na naman. Ganito na naman ang ano, sa Bicol. May ilang pang araw. Parang gusto laging umulan.
Hello po, good morning po, Ate Marie. Naulan na naman dito sa Bicol, Patambay po. Thank you po, Ate Marie. Aga-umaga pa lang dito na ulan na naman. Miguel, shout out po sa lahat ng andito. Have a great day. Thank you po, Ate Marie. Thank you, thank you. Time. Okay. Ayaw nga pala. Ano na pala nga dyan, mag alas 11 na dyan na. Kita na. Ate Jonah Vlog, thank you. Ate Jonah, lagyan po kita ng jacket. Yan po, Ate Jonah, may jacket ka na po. Baba po kayo ng bahay mo para madagdagan yan yung alam mo. Ayan no, mayroon po dyan mga mga backride po kayo sa taas. Dikitan nyo po sila ng mga nagbabalik po yan. Mga nagsusikli po yan sa ano. Mag-comment ka ulit, Ate Jonah, para lumabas yung jacket. Ayun si Ate Kapitod, dikitan mo po yan, nagbabalik yan.
Kanji TV. Thank you sa patamsak mo dyan. Good morning.
Good morning, Ate May. Good morning. Good morning, John.
Ate Kapit. Angelica Vlogs, good morning. Good morning, host. Good morning sa iyo dyan, Angelica. Good morning sa inyong lahat dyan. Maraming salamat po sa inyong pagtambay dyan. Thank you, thank you.
Okay, Angelica. Thank you, thank you. Patulog na rin po ako. Good morning po kay nanay. Nakita mo pa yun, Angelica. Thank you, si Angelica. Thank you. Ingat lagi dyan. Maraming salamat din sa pagdaan mo sa aking live. Thank you. Ingat, ingat, ingat lagi dyan, Angelica. Thank you at good night sa'yo dyan. Good night, Angelica. Sige, pahinga ka na. Anong oras na dyan? May pasok pa bukas. Thank you sa ayong pagbisita sa akin live. Maraming salamat.
So, Mr. Dada, ano yun, Ninja? Naka-live na min ko. Okay. Sige, sige, pag ano ko na lang, bisitahin ko rin. Pamaya. Thank you dyan sa'yo, Mr. Dada.
Good morning, Brian. May jacket ka na.
Aljon Tolentino, thank you, thank you.